Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline ay karon nga adlaw Lunes kita, Hunyo 14 tuig 2021. Aksyon Hotline! Rami-rami tayo ni because we're running out of time para sa aton sini nga pag-umpisa ari-ay. Now, atensyon sa aton sini nga mga ka-aksyon, grabe subong maginahimo santag sa kama LGU, hindi lamang sa probinsya, kundi diri sa syudad sa Bacolod nga tisigigapon ang pagtaas sang COVID-19 cases. Ibaluon tayo na karon dugay-dugay na nga mga approach ang ginahimo sang tagsa ka mga lokalidad. Ang Bacolod City, ang latest sumungo, workplaces, ang gatherings, nagapanguna gyapon nga reason kun nga nagataas ang kaso sang COVID. Kaya anong approach ang ginahimo diri sang tagsa ka lokalidad? Paano naton mapunggan ang padayon nga paglinat nanay sa sini nga sitwasyon? Muna nga aton sini mangin topiko numero 1. Sa headline number 2, oy grabe ang druga nagligan nga daw perti ang balita ay dito sa Luzon. Ang dinakpanay Operation Sampedia Indi Hamak nga nagdadangat yasubray sa kabilyon tanan mo ang mga nagkala-recover nga value sang shabu. Speaking of shabu, diri sa Bacolod pati si Superman gabaligya na nadakpan pa sa buy-bust operation. Pero nadakpan nga si Superman, hindi ni Superman nga superhero nga sa pelikula or sa TV show. Hayo ilang. Pero Aryo, ano bala ang matuon nga sitwasyon sini? Kung sa Manila, binilyon ka pesos nga value sang shabu ang na-recover sa buy-bust operation, now question, hindi ayhan nga muning sources sang illegal drugs ang ginapasulod diri sa aton kag kung amuning sitwasyon ano ang mga ginahimo sa mga authorities naton para mapunggan ini? Malon tayo na karon dugay diri sa aton sining nga pagpangaragad langkoy na no ang ikatlo naton nga talakayan na karon nga aga kundi may mga ginapatuman nga travel requirements subong ang Cebu no siling diri sa PIMT sa aton no sa Negros way man sa epekto ni kay ang kamaturan dira antes pa man nga nagpagwa ang Cebu sang sining nga mando may-ari na kita diri sa Negros Occidental nga gina-require ang mga travelers pasulod diri sa Negros nga kinanglan may negative RT-PCR test result. Mga detalye sining nga balita tutukan dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Oy, ato gali ang bato balang nga nagugpaas na sa NOHS nga bulalakaw according iya sa report ang update ipa-check to karon nga dayo palantaw gito no ni Sir Mario Amaca ang principal dira sang NOHS.
Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning sa mga YouTube kag Facebook listeners nato and viewers. Good day din ka man nga bahin sang kalibutan, pwede ka na makapartisipar. Aksyon Hotline. Feel free lang nga magpadala sang inyo mga mensahe, sang inyo sini nga mga komento kag reaksyon. Aksyon Hotline. Sa aton nga matag palamati no nga waya sa Facebook account kag YouTube, pwede man kamo magkapakigbahin sa 0963-757-0874 sa aton sining nga text hotline. Aksyon Hotline. Ariwa, ang mga mensahe nyo pagkaronan tayo na dugay-dugay. Now, unahon ko lang ni parte si legal drugs. Karon dugay ang update parte sa COVID-19 cases. Kabalo ka mo nga temporarily damo ang maging pasira subong nga mga workplaces. Ang casino hong ipasira putik damo man ang positive. Pero ang opisina ni Gob Lacson iya magabukas subong kay nagnegative tong iba naging kuhaan sa RT-PCR test. Maayo ina nga update. Pero diri ko anay parte illegal drugs. Actually illegal drugs way untat nga operation sa taga PDEA. Ang kabudlay lang galing subong bangod sining mga restriction kag bangod man nga bisan sila nagatagami ma-operate kay mo din kakita yung basing dakpon mo yan nagmapositive sa COVID bla. Aksyon Hotline. Dito sa bahin sang Luzon, ang inmunog kay ina atong duwa ka Chinese nga gindakop nga nakuhaan ti puertito sobra 1 ka bilyon sumatotal ang na-recover nga value sang shabu. Now, ang question amo ni, kung amo ni kadako ang ila ginahuptan kag napasulod na diri sa Pilipinas, anong posibilidad ayhan nga ba si amo ni siyang sources nga ginakuhaan sa mga sindikato nga ginapadala di sa aton sa bahin sang Negros and Bacolod? Hindi ayhan nga ang ila makopdanan nga pila ka mga Chinese community basi kung may ari naman nga nagatiner diri sa bahin sang Metro Bacolod kag Negros. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the head of the PDEA diri sa Negros Occidental. We have Sir Nicolas Gomez on the line. Sir Nicolas, good morning. Alas 8:17 na. Nawagtang linya niya ara siya. Sir, maayong aga sa imo, Sir Nicolas. Hello, Sir Art. Morning. Morning. Thank you so much for the time. Ginuna ko lang ni Sir kay siling kong balita to sa National Blakibot ko nagligan nga adlaw. Milyon of pesos kag hindi lahog almost ang isang nga nadakpan to almost 1 billion, no? May isa pa ginto nga pila ka milyon nga worth sang shabu. Siling ko grabe kudos sa inyo grupo dito sa Luzon, no, sa mga operation. Sir, agin mo no ko kay ina siling ko basi kung may mga kauptanan sila nga mga Chinese nga naglinaptan na all over the Philippines nga basi amo ni nagadaho sang mga stocks nila kag nano may way kamo sang na monitor nga basi mga ginahulugan o ginapadalaan na din nila sang supply. Yes, sir. Actually, sir, no, ang aton ginman supply diri, sir, diri sa aton sa probinsya, masigan sa ibang lugar from Metro Manila, gid, sir. Kung nadumduman mo, sir, may operation to ang joint operation to ang PNP kag PDEA mga May 22 or 23 to, sir, na napatay ganitong yung ka-subject. Ito si Jordan at JD na ginalink sila sa Divina Gracia Drug Group. Okay. So, atos na 10 kilos. Tapos, ang ito nga duha, amo to ang na-report na nagapadala sang shabu diri sa aton sa Region 6. Aha. So, ito na ng mga nakadakpan ra, sir. Posible amo ginaman ng mga the same na mga items na nag-alabot diri, sir. At amo gani, pasalamat kita kay dito pa lang nakuha na, sir, no? So far, sir, kung ang balo natin, sir, ng mga Chinese national diri sa aton, kaya kumanta na monitor, sir, no? Anatong lang na monitor na may nagapadala diri sa aton. Ang mga sindikato yan, nagapadala diri sa aton sa Metro Manila. Ang source nila mismo, mga Chinese nationals. Okay. Kaya napadala nila ini, sir, through ini mga legitimate nato ng mga courier service, kag ini ng mga rolling cargos nato. Yan Sus. nila napadala, sir. Grabe, no? So anyway, may mga approach sa magkita. Kung paano ta i-monitor, paano naton matingwaan nga ma-intercept ini. Yes, sir. Actually, sir, no, ang aton coordination gikan gid mismo sa national office sa mga provinces
ang atong intel sharing grabe siya. That is why amo na ang produkto mismo no sa sharing of intelligence sa iba't iba sa mga parinlaing ng mga intel organizations sa law enforcement units sa gobyerno. Kasi siya sa dakpan dira pa lang mismo sa Metro Manila pag-abot pa lang nagtalakpan. So kung halimbawa gud man sa mga pakadto diri sa aton intensified man gyapon ang aton mga force like terminal monitoring para natin mga intel people sir na nag-feed sa aton in case na may ma-pinpoint kita na may mga items, may mga supplies ang sabong kadto diri sa aton. That is why ara aton mga K9 units, integrated units, hindi lang dito sa aton sir sa Negros, pati man dito na sa Panay area, dito sa Biglan, dito sa may Dumangkas, dito mismo sa Rojas. Pero ini nga grupo, ini mga nagkaladakpan, ara na ginman ni sila sa monitoring naton, mga ngalan nila ni bisan di sa local, ginapang forward na ginman ni or new baguhan ini nga na monitor ninyo sir? Actually, sino kay hindi naton ang sa aton sa amon sa national office sila gid ang may monitoring sila ng mga foreign nationals ng involved. Diri sa aton ginapadala ina sa aton ang mga information in kaso kung may makuha man sila information na in case kung may foreign national man ari diri sa aton, but so far wala pa man ta sir na nabaton ng foreign national ang mismo diri ang ginapadalaan. Kundi ang mga recipient diri sa aton yung mga local syndicates nga ari diri sa aton. Okay. Kagamo ning target niya sila nga maubos na lang ni mga local diri nga mga posible amo ning connection nila diri. That is correct, sir. That is why sir, itong reports gani na last may itong sabi din na Gracia Drug Group amo to sir na dito man mismo sa Metro Manila sa mismo dito na contact na siya dito sa inyo pati itong mga nagapadala dito sa aton, but amo gani sir no, as long as may ara kita dako pa atong demand diri sa aton ang inyo mga sindikato padayon nagatubo kag nagapasulod sa atong tugas. Now, after sir nga atong isa sang drug group leader nga ginatudlo ti ato napatay to sa Luzon, atong nasapuan na blang ginatiro ang Gracia group leader. Ngano man ang ilang grupo subong naghuyang na gidman sa monitoring nyo or sige gyapon? Amo na sa atong ginatanaw subong sa atong monitoring kay mo ganit ng mga remnants pa ini siya ang atong ginatanaw so far sir may mga kay dira mga atong balance no kung may mga information dito sa atong networks no sa internet networks naton kung may mga personalidad ba nga nagasige because amo ganit ang ginatanaw naton sa itong may mga sub-drug groups ini sa sir kung ini nga sub-drug groups amo naman ang maging main drug group o kaya ini nga dinagras sa drug group may tumaw na maging leader naman sa mga ginamonitor natin sa mga. So, of course, sa atong monitoring, wala pa ito sa nagpasal na active balik. Okay. Pero at least ang PDEA na yung gross, nagasigi-sige ang mga operation nyo. And I understand, kapon na may ara ka mo mga operation ng ginpatigayon? Yes, actually, kapon sir, may operations kita sa San Carlos City, sir, no? Amo ganang gin-emphasize naman sir, no? While dito sa Metro Manila, ang atong source, dito man nagpadala na sa aton because na damo ang aton mga demand naton dako pa. So that is why ini mga ginatumbok naton ng mga retailing centers, ng mga drug dens amo pang dismantle naton subong para gid way na sila padalaan diri sa aton sir. Ini na mga retailing amo man nang nagabakal man wholesale sa ila. So hapon sir, San Carlos City may duha kita nga drug dens nga dismantle kag may 14 kita ka personalities na gindako. That is why nakita ko sila ko damo-damo tong inyong mga persona nga nagkalatikma to. Ini sila tanan pasagaan naton kaso kag ini sila tanan ara na sa custodial facilities ang PNP. Yes, subong sa ari pa sa aton custody sila ang i-file pa naton subong ang kaso dito sa San Carlos City. Okay. 14 ni tanan kag aton sila duwa sini aton kasuhan sa Section 5. Section 6, Section 11, and Section 12. Tapos ang 12 silang kasuhan natong Section 7, visiting a drug den. Pero ini sila, sir, mga street level or newly identified personality ini? Actually, ini sir, mga noted na drug den maintainer na ini sila nga dapat natin sila. Okay. While ini mga kadamuan sila, mga nagbisita na, mga users natin. That is why, nato na hindi naging magkanto pa sa mga drug dens kaya mag-untat na sila na bisyo sir.
Aha. Sige, so congratulations sa inyo. Hopefully, ngayon yung mga katulad sila yung mga Chinese individual, di man tanan, abi mahambal naton nga Chinese malang nagapasulod isang illegal drugs kay may mga Pinoy man mo nga mga sindikato nga kabahin sang organisasyon nila. Kabay batan hindi sila makasulod di kag makadala sang amo to kadako nga amount sang shabu nga mo makaguba sang utok sa mga taga Negros kag Bacolod la. That is correct, sir. No, kami sa amon, sir, sa PDEA, sa in coordination the PNP, sir, no, ating waan na mo na hindi gid makasuldat is why, sir, while ang amon aton intel units ga panila gikon din sila. So aton man operations gina-target naton ini mga center kung din bagsak nilang ilang mismo, sir, mga gina-retail ang ilang mga droga. O kabudlay nga subong ti dapat kuno may ara PDEA nga gamiton di nga mangin contact tracing sa COVID para nga daw ang Intel works blood o mas epektibo kon ara ka moda kay kabalo ka COVID subong nga pandemic kabudlay magalakakatiyong maglibot mo. That is correct, sir. Kami mismo, sir, kuan ginito mga before kami sa nag-operator, gina-identify na kung mga high risk ba yung lugar kaya mga delikado man para sa tropa. Ikang magtiyog kasubong sa mga lugar sinya sino ni sa iya taga DOH isa taga contact tracing team damo pa lang magkutanon pati sindikato magsulod na sa mga lugar nila sige ano na basi PDEA na basi Pulopad City Health Official na. Well, ang may mga pamaagi din mo, sir, ang intel organizations natin kung paano magkuha sa mga information. Aha. On that note, salamat gid at least ang Negros kag Bacolod daw ay pagid sa mga ini mga sindikatong kabahin sining dalagko na gid yang nga nakuhaan sa Shabu sa Manila to nga ari na di sa aton at least wala pa for now. Yes, sir. I hope, sir, kinahanglan man natin, sir, no, ang kooperasyon sa komunidad kay alas 8:27 na Aksyon Radio Philippine Standard Time malukad sininga pandemic kadamo sa mga ginatingwaan naton nga maunang masulbar tani nga makabalik kita sa new normal ay sos ginakalitan man niya sa masindikato ang ini nga sitwasyon. Sir, so rigid nautod na Sir Nicolas ang aton na linya. You were saying kay na? Yes, sir. Ang ko, sir, no, na kinahanglan man namon kami sa law enforcement, sir, no, kinahanglan din man ang kooperasyon sa community because sa kadamuan sini ng mga operations na natabo positive na natabo sa loob. Gikan mga tip ini from the community kasi sila mismo ara mismo sa lugar sa community. So with the help of the community, sir, mabatuan nato ini sa nga problema kag mapunggan nato ang pagsulod sa mga dalag ko madugan sa ato. Aha. On that note, salamat ki sa time. God bless and good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Hello, sir. God bless you, sir. Aksyon Hotline. Nicolas Gomez ang tagpamuno sa PDEA diri sa Negros Occidental. Nawangaton malang diri mo ni. Kay ti illegal drugs, why pa pandemic, pila na ni kadekada na ang illegal drugs sa Pilipinas naga-worst na lang o nagalala na lang sitwasyon. Bisan nano nga mga innovation kag pagpaninguha sa mga authorities. Can you imagine bala? Under Duterte administration, we are expecting nga masulbar ning problema sa droga. Kaysa primero, gani, 6 months lang, ang promisa sa presidente nga sulbaron. Pero sa ulihin, na-realisan niya nga hindi kaya dali-dali mapukan kag magkaladula ng mga sindikato. As a matter of fact, instead nga magkalaibanan, ini sila daw nagdamo, nagigani, ang ila nga mga miyembro kag sa organisasyon nila. Aksyon Hotline. Hindi kita siniman. Lapit 1 kabilyon ang presyo ya sa isa to nga gin-operate. O may isa pagid nga ang at the tune of 200, more than 200 million nga worth sang shabu. Di kung may kalaboratoryo, paano mo naging pasulod sa Pilipinas? Di man? Kung ginpaagi mo ina sa mga puerto, seaport man o kon airport, di why gid ya mamonitor ini sa mga otoritista? Hindi ayhan nga kung raw materials yun padala di sa aton, hindi ayhan nga may dalagko na nga mga laboratorio diri sa Pilipinas nga wala lang madiskubrihan or may ara sa mga tao gara sa likod sini nga nagabulig man hatag proteksyon. Aksyon Hotline. Ang isang gina-expectar ko ining lapit na lang eleksyon, no? Narco politics.
narco-politics, isa ini sang mga balantayan ta kay sigurado, samtang nagahilapit ang eleksyon, mainit naman nga diskusyonan, kag basi may mga ngalan naman sa mga politiko nga ilakip sa narco list. Narco list. Tilang taon tani, may harap pa sa Gapon na mga opisyalis ang lokal di or opisyalis sa national, opisyalis ang gobyerno nga padayon Gapon nga nagasupport sa illegal drug activities. Di wala ta kay balo. At di ano na yung trabaho, sina nga nagamonitor, dapat ara sa authorities, kag ginatugyan sa abaga sang taga PDEA. Aksyon Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19.
Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali bang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado.
Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Good morning lang, bayo lang nga pagmonitor dira kay Diding Alojamiento siringa ari kami monitor sa radio sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Araman si Jinky Dialagdon, happy Monday from USA. Araman si Utay Benedicto, Sir Joval Trinidad siringa monitoring sa Cabancalan City, YouTube, FB and Transistor Radio. Magkumpleto, salamat gid sir. Grace Foss niya maing aga dira sa inyo. And sa tanan City of Smiles 2:18 diri sa middle of the night wala na gabi. Ay do kabudlay ipiyong akon mga mata. Tulog. Kamusta sa inyo ate? Sige, Ma'am Grace Foss, halong George Gargasiran. Good morning. Thank you for always supporting Aksyon Radio. Araman si Ma'am Jocelyn Libuon Dispoho, Noy Gonzales, kamonitor sa isolation Bago City. Uy, ara ka na sir. Jose Mongcal Torilla, salamat gid kay amigo nato na Engineer Raul Velasco. Utod ni Onyo kag Roel Velasco, sinya gamonitor kami diri. Halong gid per me brother na samtang sa imo sini nga may mga meetings kamoy online no kay Engineer Raul Velasco regard sa imo bilog nga pamilya. Araman si Li Pong sa China, si Paring Chupoy Magbanwa, monitor man si Tita Ilma Lusok, Pulidario this morning kag retired Major Paterno Turalba, Angela Liarti gayon dato, Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Kumusta ng Amerika ya, ma'am? Kompleto ng imo sining vaccination sa COVID-19. Angela Liarti gayon dato sa Barangay Tutong ni Saya sa Pilisa. Alin Louis Himotea, gamonitor kami di from Linawon, Kawayan. Salamat sa mga kasimanwata dra. Rimio Bermilio sa Vic Vic Patri. Gamonitor ko no karon nga aga sa Vic Vic Patri. Ayos, humalumina kag Halyorina Junel. Good morning. Thank you for listening. Ariho kay gusto tani maluon, grabe gidyang cases tuod subong no. Anyway, kung paano ini-address ara dira sa EOC Emergency Operations Center ang paghimo sa nagkaigo nga tikang. Ari ang nakuha naton nga mga
facts and figures about COVID cases. Analysis ng EOC ini. I-check ta na karon kay grabe sa Bacolod yo. Gusto tay maluon kung diin ini nga mga kung paano ano ang approach nga nahimo diri sang local IATF sang EOC sa Bacolod. Kay damo cases gidya magluwas sa gatherings, kay magluwas abi sa natabo sa mga prisuhan. Diaryo, workplaces isa sa may pinakamadamo nga cases nga na-record. Pero diri sa aton sa Negros, kundi ang mga travel guidelines, travel protocol, ginawa man sang gobernador naton upod sa mga mayors. In fact, sa 24 and 25, gani mga resort and mga beaches, sirado ni. Now, RI, i-check naton sa Negros Occidental, kundi ang governor sang Cebu, nagpagwa sila nga dapat kunalin ka Negros Oriental and Occidental, may mga RT-PCR test result requirement, nga ang kamaturan, sini isang una, piya may ara na kita sina, nga gina-require sa taga Cebu, since kang taga Cebu kung mag-travel ni sila, kag ang cases sila last time, sila ning may pinakamadamo, nga kaso, outside Manila mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero mas mayo ni galing ang governor nila mismo mo nag-decide to para at least sa aton diri kung makuan ini sila nga duha, no? May ara sang pariyo nga mga travel guidelines, ang movement ng tao from Cebu to Negros medyo limited. Joining us this morning is Dr. Zifar Gerhard Kailian, ang tagpamuno dira sa PIMT, ang Provincial Incident Management Team. Doc, how are you? Good morning. Yes, mga Aksyon Art, no? Pag may aga sa kanang tigulmati sa Aksyon Art, do. Yes, at least subong may ara sang daw reciprocal o kung may ara sang katulad sang aton diri nga requirements. Ang Cebu na at least ang ilang governor to i-require na ginman ang taga Negros nga ruyang mag-travel o magsulod dito sa ila. Pero sa aton diri sa Negros Occidental, i-check ko lang, Dok, sige ni nga requirements naton nga ang taga Cebu mga magsulod, di RT-PCR test ginapat nga result? Yes, Aksyon Art, no? Ang aton nga protocols, border protocols, no? Even sa Dumaguete, no? Kinanglan ni RT-PCR result na sila. Hindi sila pasudlon diri sa aton orders going here without an RT-PCR result. Kagaran na siya actually sa aton IATF Resolution 101. No, and was it also sa aton IATF sa aton executive order ni Gov, no, wherein dapat may ara sila sang SPAS at sa ila SPAS iibutang na nila, i-register nilang self nila sa SPAS at i-upload ang ilang RT-PCR result for at also to see kung ang ilang RT-PCR results are verifiable, no? Legitimate, no? And also for them to register sa aton nga stay safe application as being mandated by national government and IATF resolution and memorandum DILG. So subukan mo na, no? We have already butang naman na dugay na kada dinapatuman na subong sa mga borders naton. Okay. Very good. At least ma-control gid. No, kay actually kung sa SPAS ka mag-register dara na siya na plastar gid ba nga requirements na mo. Pero ari pagido kundi kung mo nga SPAS sa SPAS ara ini ang gina-require nga kinanglanon may ara ka RT-PCR test. I don't know kung ang taga-Aklan last time naka-coordinate sa imo kay may siling ko may mga taga Negros Occidental to nga nagpangayaw to sa Aklan nga mga local tourists na naggamit sa piki nga RT-PCR test. Siling kibot ko nga Negros Occidental naman ang address. So, diri sa aton may na-monitor kita, Doc, nga mga nagagamit yapon sa kag nagapalusot sa mga piki nga RT-PCR test result. Actually, sir, no, may ara no na report na naton sa kwan sa RTF or ITF inang mga incidents naton sa mga pitching PCR test. Sa moment sa SPAS, no, may ginapiki pag ng SPAS. But still, no, report na naton sa kwan sa regional ITF kag ang Batangas to actually nag-action na sila nga
ginatagaan na sa aksyon sa Batangas, ang mga tao tumala nga nag-obra sa spot sa sa Batangas nga ginapasulod man kasi siyempre ang mga barko makalusot kita once nga pag-abot nila diri sa aton sa ports, dinaskan ang ila QR code. So pag madakpan gani ang QR code mo, it's not the same sa imo man nga kwan. Sa imo man nga spot nga ginadala. So muna no ang aton madakpan sila nga sala. So na sila gayon, madala na yun sa mga booth ng mga swab test. Swab test kag gina-quarantine naton dayon. Ginadala dayon naton sa Silay quarantine facility. Okay. That is how we control sa aton borders, no, especially pag abot nila airport and seaport, no. And also ang sa Cebu, gina-pick up pa-pick up na sa mga DRRM offices. Maabot na din sa Cebu, ginadala sa may candid facility kag gina-PCR kag gina-quarantine, no. Basta kung lang ang ila o hindi amo ang ila din submit sa aton nga mga papilis sa ating Aksyon. Now, speaking of fake nga mga espas kag ining RT-PCR test, more or less mga pila ang data naton sa Bilog nga Negros. Sa month of June, may ara kita more or less rough estimate, Doc? Sa ating per nga espas, dali lang na. May statistics na sa espas. No problem, para at least may ara kita sang number gid. Okay, kabalo ka. May harap yung guts po ng tao, no? Ang inablang i-compromise mo ang health, hindi lang imo health, kundi ang mga tao nga kalantuan mo, halimbawa, kung magkanto ka diya, nga fake ang gamiton mo, nga mga documents, ano man, mismo ang lawas mo, gindayaan mo mag-amo sina. Doc, ara na, Doc? Yes, Aksyon Art, no? Ang aton nga, aton nga EDPAS dashboard, no? Okay. Ang aton pending application o nag-apply para magsulod is about 3,688. Ang aton approved na, no? Sang nabigad pa nag-apply, in total incoming passengers, dina-expect natin 5,715. Ang total incoming arriving today is 15, no? May total EDPAS application kita for today nga bagpo, 86. Ang total natin na travel coordination permit na nag-incoming is 5,703. At ang EDPAS incoming patrol lang sila is 12, no? So may ara kita na statistics para sa aton EDPAS, no? Natin permi. Hatagan natin permi sang update ang ating EDPAS. And we try to coordinate also with the LGU. Kaya hindi mo na pwede nga mag-approve lang ng province without the consent of the LGU. No? Kaya sa ila na makadto mo ang ating mga travelers. Yes, Doc. Doc, sa sining mga number of applicants or application na pending nga mag-arrive o magkakadto di sa aton, sa fake nga RT-PCR test, pila ang mga na-intercept naton at the same time sa ESPAS? Ay, okay. Actually, ang aton sa matandaan naton kay medyo wala ko di subong sa ginakapan nga information para statistics na. Pero actually may ara kami 4 plus may isa to ang iyang ang 4 is EDPAS, ang isa is RT-PCR test. So damo sa RT-PCR test nga ginapalusot lang even though hindi siya ang iyang QR code is not the same sa iyang sa iyang papel nga gina-present. So by atong ng standard style, hindi na pwede. So ang ginahimo is pag-PCR test natin sa ports of entry kag gina-quarantine. I see. At least amo na, no? Kung ikaw nag-idea makasulod diri sa aton, tuman ka na lang sa tanan nga mga requirements and guidelines. No? Hindi na lang magpalusot kay bisan anon yung apiki da, halimbawa kung imo abi i-doktoran ang imo sining peles, sa QR code mag-a-appear nga hindi sila gali magpariho, mabalaan ma-detect diya nga piki ang gingamit mo. Yes. Ginit ka naton sa port of entry. Yung mga scanners kita nga ara dira ginadala sa ating mga medtech sa ating mga DR personnel
upon arrival, scan na tanan nila ang spot nila kag ang ilang safe account kung active na sila kag naka-register naman sila sa spot. Yes, Doc. Anyway, mayo na, no? Nga ginahimo sa province. Now, sa Bacolod, sa mga statistics pakita nila, di portik damo sa mga workplaces sa mga nagka-infect sa COVID-19. Sa province, sa inong part ka man sang team nga naga-monitor sini, ano kadamo, Doc, ang sa workplaces, kag gatherings, nga mga ka-infect subong, kag anong mga approach kag pag-address naton sini, nga mapauntat? Yes, sir. The governor has already passed a executive order, no? Sang ano pa na, April pa, nga ginapyat sa ang aton mass gathering sa 30% ng venue capacity or capacity sang inang seating capacity. So 30% lang ang allowed, no? And under sa aton nga Executive Order 21-21, nga ginpapanawag ni God, may limitation kita sa mass gathering, and then also may localized and targeted lockdown kita for LGUs wherein nga kung magsaka ang ilang mga may clustered of cases, wala. So ang LGU is under the province of Negros Occidental has to declare a localized and targeted lockdown within the respective of area of jurisdiction. So, ang mumaniga ko, ang ginapatuman ta, ang mga din po hibit na natin ang mga mass gathering, like ang aton mga bulang, no? Wala. Alas 9:02, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan ka lang si Dr. Kailiana, last and final stretch sa aton nga pagpangalagad sa Bacolod City. So mga officials tando medyo menos ang linya nila sa communication. Doc, sorry, ginauto na atong linya. You were saying kay na? Yes, nang may mga prohibition na nakita sa ginatag sigop sa aton nga mga mass gathering, no? Kada hindi git allowed tubong ang mga mass gathering, especially ikawan din natin taning ang mga gatherings like ang kasal, bunyag, kada lubong bala. Even though we know may mga humanitarian reasons man na, but kung kinanglan hindi tanay pag-ikon. Kasi siyempre subong ang the rise of cases of COVID, no? And again, let me emphasize, no, that April pa lang we have already as our provincial administrator said, no, we have already foreseen this kag amo na gani nga nag-apply kita sa mga protocols nga dapat ni tatuman naton, but no avail, no, sa aton nga national government wala Manila ginapasubtan. So subong, no, nakita naton nga nag-ripple ang effect ang Cebu, nakasulod na gidiri ang aton nga COVID. But now we are trying to contain and to control. Ginahimo nato tanan nga mahimo isang probinsya para hindi ta mag search with ang dako, no? Even though nga gasigi pa ang aton nga mga pagsaka sang cases. We are trying our best, no, to do tanan nga control para hindi magsaka gid ang aton nga mga cases ang COVID diri sa probinsya sa Negros Occidental. Mga facilities, quarantine facilities naton all over Negros, no, okay pa man, way pa man nag-hands up ang mga subong LGO? Actually, sir, may ibang LGU nga may puno na, but ang majority kaya pa ipasulod, no, kasi ang ating mga quarantine facilities under the control of Negros Occidental or of the province, no, may nagabakante, may nagasulod. So kumbaga nag-graduate niya man naman mga bagong enrollees, no? So amon taning amon nga binakano nga dapat daw dutay na lang dapat enrollees, even though nga nagataas naman ang atong mga recoveries, ang aton taning nga sa mga sa pumuluyo ara sa tao mo ang pag kung paano nga makontrol ining COVID, no, as we want, no, or as we need to control and contain the spread of COVID, ara yapon sa tao ang sa individual sa tao ang pagbulig sa gobyerno kung paano tani paano tani stop or ma-control ang kag ma-contain ang COVID-19 sa pag-spread, because
ang hosting action art, tao mo. So kung magsikip ka lagaw, hindi ka mangyapon niya magstaway, sige lang kaya lagaw, kaya malagaw ka lang nga because nga adto ka lang kaya sa ilimnan or sa mga ano da. So hindi na guro kwan, hindi na guro na mas mayo. Kaya siyempre kung may COVID to, makakuha ka ng COVID, ano pati pamilya mo. So that's ano no, tani ang mga pumuluyo, maintindihan man na nila. Hindi puro gobyerno lang tanan ang nagapaano. Kung sige kitributang pulisiya kag mga protocols, kung hindi pagsundon ng atong iban nga mga pumuluyo, no? Ang iban nagapalusot pa kay gusto lang nila makatigusto magligo-ligo so balik diri sa kwan using nabalaan na namon ha kung diin ka mo nagalusot so gin ano na to namon gin at na to namon ang border control sa Kabangkalan palihog hindi na sige lusot dira sa lulutan nga wala sa mapa pero subong nakita na namon nga dira ka mo galusot so you are now being advised hindi na tagay sa mutabok dito sa Dumaguete kag sa Negros Oriental tungod na balaan na namon ang inyo lulutsan kag we are now ikuha na namon pa i-close na lang na nga border. Yes, ang border namon. Ano na ang means of transportation? Ano ginalakat nila kung may salakyan manggalabay? May salakyan sila bumbupon. Yes, Aksyon Arts, no? May salakyan sila. And then sa may sugar cane field kampo? Wala na ito mapa. Grabe, mga style ng ilay, ano? Ina ang tuyo na dito, Dok, makatuto kang magpaligo lang? Yes, so, gusto mong balik man din sila sa Negros Occidental. So, subong nakita na namon kag napamapping ko na to sa Kabangkalan. Kag gawangal sila subong kay hindi sila kasulod sa border sa Negros Occidental. So without proper papers, kay tungod ang Negros Oriental is another region. Hindi gigawin namon pagpasudlon di sa Negros Occidental. Bahala na kamo kung maano kamo. You taga Bacolod kamo, you have to go and ask Bacolod City for approval of your SPAS and with your RT-PCR result. So, pasensyahan, kasi buong tanay kita pa ha, pasensyahan nyo man kami tani, no? Hindi ni siya malain para ni sa kayuhan sa tanan. Sige. On that note, Doc, salamat sa time ginatag diri sa Aksyon Radio Bacolod and good morning sa imo. Yes, Aksyon Arts. Aksyon Arts, sa ngalan sa atong Governor Bong Lacson, salamat gid kag mayong aga sa tanan. Aksyon Hotline! Ding kakita imo, maligo ka lang sa Dumaguete, maglaktod kagid kag magsakripisyo ang salakyan mo nga maagi sa mga kakampuhan. Ti subong nakita na no? Na teleskopyo na sang probinsya, adra ka mo galigalaktod ha. Ari ay why nagininog tanay naginipa, hindi nagig ka mo pwede kalabay di ang mga sulod di kun way approval. Bisan taga Bacolod ka, lagaw-lagaw ka to, pagbalik mo di, kinahanglan coordinate kay ispas mo, kumplituhan na. Kita mismo nagalit sang kag nagtudlo sa mga opisyales ng gobyerno nga mag-distrikto sila. Tiding kakita sina, imbis medyo halog-halog na, balik naman kita sa square one, kaya nang may kabudlayan sa pag-travel. Tiyang leisure, subong, way gina sa nagadumili si mo kung tani, galing kay tiyang cases, gani way pa magnubo, amo ginang dako, gin nga problema. Aksyon Hotline 2006 WID for Best Public Affairs Program for Radio. Mga trabaho kasunod. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon,
may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna?
Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging Ayos ang oras na galing din naging magtugo to. Iba naman minsahing inyo ginpadalag karon nga aga. I-acknowledge ko na lang niyo good morning Lendra sa kay nung Edgol Matiko no kag siya pamilya. Silingya na the business RR war on drugs will never stop. Kaysa pagpati ang sang sensible-minded Pinoys as long as Peter Lim, Michael Yang, kagdamo pa nga mga insect nga mga economic advisors, nag-opisina pa sa Malacanang, Shabu will be the main staple sa mga corrupt government PNP officials, law enforcement agencies. It is purely moro-moro cycle of life sa Pilipinas with the honest, dedicated PDEA PNP officials and the killed sincilio addicts plus innocent bystanders as collateral damage. So, sige. Oy, good morning dira kay Madam Jinky. Dagia, Montelibano Merais. Nadula ang ido iho basi kung sino makakita sa inyo da sa La Carlota ho. Basi may ido da bla ka mama the white color ini siya nga do husky type. Ay nadula. Shih Tzu Poodle nga kwan ini sang ido, no? Di paliog lang kontak mo da sa kay Madam Jinky sa 0929-166-3859 parang basi ara sa inyo bala kung kita nyo man Salamat gid Madam makabay pa makita ning ido mo. Aksyon Hotline! Ang iban nga mga mensaheng yung padala nyo diho, karon na lang kay do alang-alang na ginang aton siningat tiyempo. Ako lang marekomendar sa mga tagplamatita para nga mangin sigurado. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.